Hardport ha? Hardport, hardport. Wala, may ladder. Kuy. Uga. Di pwede, gagano na sila. Ay, di pwede no. Gagana ang tama. Para mahulog ilang nadir, magdisod na sila. Puta. Love you, sir. Stribor, sir. Starboard. Stribor, stribor, bay. Hindi na lang, may hook na sila at sig, nakakuha na sa accommodation yung ladder nila. Isang kabok, no? Original, nandiyan na, nakakabit na yung ladder nila, nakakabit na sa kuberta. Wala na sir, may handa na sir, wala tayong magawa sir. Di ba rin, dyan tayo lahat sa Citadel. Bababa na kami kapag makaakyat yan sa Ay, nalagay, sir. may nakaakyat na isa.